Among ni Mayor Pogi Lasatining may update king Korean community dikil king pamamaril king Berry La Coreano inyang April 20 ay report. Atineng lead ing Philippine National Police king kaso ning pamanako at pamamaril king metong Korean National amilyari king Friendship Highway inyang Domingo April 20 agpangyan kang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. May mga lead na po silang sinasabi sa akin. Ang katunayan po niyan, naghihintay lang po pagkatapos po ng event natin na to, may meeting po tayo sa mga Korean community, no, para magbigay po kaming update sa kanila kasama po natin ang city director natin. Yung po mga checkpoint po natin ngayon sa siyudad ng Angeles, dumarami po na po yung mga checkpoint natin dahil pinagputos din po natin. Kahit po nakakalungkot na may namamatay po na ganyan, kinukundina na po natin ang kahit anong kaharapan na nangyayari, hindi lang po sa mga citizen natin, sa mga bisita po natin sa siyudad ng Angeles. Sinigurado ng Lazatin king Korean community na ya mismo ing mamie update dikil king kaso. Bilang pakibat, inutos namo naman ng alkalding matigik a police visibility king syudad, banga sigurado yung kaligtasan ng publiko. Agpangkang mayor at chula kanu king 5,000 hanggang 6,000 ring Koreanong residente king Angeles City. Ela pa kaya beketi ring bilang dareng libu-libong turista adarayo king syudad. Ako po, Patricia Mamangon para King News 4 Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.